Oh, kuya. Kabisi mo ata. Pali naman, bakit? Tara, gawa ka ng video. Bisa ka? Ba, tara, bisa ako. Sige, sure ka, bisa ka na eh. Pamo. Nanwarang video gawan to. Siguro kaya na mo. Magkaya ka ta. Magsagutang katangkay. Magsagutang katang kasabihan, makanyan. Kasabihan? Nano ito? Ha? Ano ko katuwa mo? Yung balog ta? Nano itang kasabihan na ito? Itang kaya, kunwari, mga kasabihan na, wari, times gold, makanyan. Sige, balo ko na eh. Balo mo na. Sige na eh. Kunin muna ka ikatang dua. Bah, siyempre muna ako. Di kami kaisip eh. Misip ko pang kanako siyempre. Sige, presenta na yun eh. Round 1, fight! Ang tao maraming dahilan. May iba na yan. Sus! Ang pangawan mo. Hindi naman kasabihan yan eh. Hugot yan eh. Nukon eh. Makanyang kasi yan oh. May ka na ako na eh. Yo! Anin mo pa ang seryosong tulad ko. Kung gwapo naman ang hanap mo. Tapos pag niloko ka ng gwapo, sasabihin mo, lahat ng tao manloloko.